Dumating ng ating in-order sa Lazada na Bosch na busina. Bosch EC6. Ngayon bubuksan natin para malaman natin ang kanyang itsura at kung ano pang mga kasama niya. Sige, tingnan natin. Ayun na siya. Tingnan natin ang kanyang look. Ayan. Makikita natin sa loob ay itong kanyang relay. Bosch relay. Ito pa, kabitan ng relay. At syempre, ang ating Bosch na busina. May kasama na siyang bracket. "12 volts ang ating busina. Kulay orange. Bosch. At syempre, ang ating manual.